Gaano nga ba kaganda ang bagong revamp Bane? Sa Mobile Legends Guide na to, pag-uusapan natin lahat ng skills niya at kung ano yung sikreto kung gusto nyo magamit si revamp Bane. Kasama na rin dito yung mga tama at maling desisyon na ginawa ko. Okay, let's go! Mega kill! You have slain an enemy! Holy moly. Unstoppable! Sa laro na to, ito yung gamit kong emblem at item build. Mamaya pag-uusapan natin kung bakit ito yung magandang emblem at item build sa kanya. Pagdating naman sa laning, maganda sa gold lane si Bane para mas mabilis nyo mabili yung mga item nyo. Dahil nga, mas magdi-deal siya ng damage kapag mas maraming item, kaya mas bagay siya sa gold lane. Pero kung meron kayong marksman na para sa gold lane, pwede pa rin kayong mag-XP lane. Pagdating naman sa skills ni Bane, ang passive niya, every 10 seconds, magkakaroon siya ng tidal energy. Kapag meron siya niyan, yung next basic attack niya magdi-deal ng damage sa lahat ng katabing unit. Mas lumalaki ang damage ng passive niya depende sa physical attack ni Bane. Kaya kung magpi-physical damage items tayo, mas malaki yung magiging damage ng passive. Pero dahil nga Mage Bane yung gagawin natin, kaya hindi magiging ganun kalaki yung damage ng passive. Maganda lang yon para mas mabilis tayo makapag-clear ng lane. Maliban doon, tuwing tumatama ang mga skills ni Bane, mas bumibilis yung cooldown ng passive niya. Pagdating naman sa first skill niya, maglalabas siya ng cannon sa isang location. Kapag tumama yun sa isang target, magbabounce yun papunta sa likod. Mas malaki yung damage na matatanggap nung nasa likod. Maliban doon, mas lalaki pa yung damage nung bounce na yun kapag namatay yung unang tinamaan. Palag tayo. Ganyan. Yun lang, late. Ito na lang, late. Ang punat, naka-tenacity ito eh. Nice one, double Patay kill. na pala yun. Physical damage din ang first skill ni Bane. Kaya kung magpi-physical attack type tayo, first skill lang imamax natin. Pagdating naman sa second skill ni Bane, sa unang pindot, madadagdagan yung buhay ni Bane, tapos bibilis yung movement speed. Kapag mas maliit yung buhay ni Bane, mas malaki yung dagdag na HP. Sa sunod na pindot ng second skill niya, magdi-deal siya ng damage sa isang location. Mas malaki yung magiging damage kapag mas matagal yung charge time. At dahil magic damage yung second skill ni Bane, kapag mas mataas yung magic power natin, mas malaki rin yung heal, pati na rin yung damage. Yun din yung dahilan kung bakit nakakasurvive tayo sa lane kahit dalawa yung katapat natin. Dahil nga naka-mage emblem tayo, ibig sabihin mas malaki yung heal na dagdag. Pagdating naman sa ultimate ni Bane, maglalabas siya ng mga sharks sa isang direksyon. Ako mas Guys. fast yan. Okay. Site number 1. Malaki yung damage ng mga sharks na yon, tapos merong airborne at slow. Pero dahil napakabagal ng mga pating na yon, kaya napakadali ring ilagan. Pero para mas madali nyong mapatama yon, importante ang flicker. Kung napansin nyo yung ginawa natin kay Brody, yun yung tinatawag ko na TikTok Bane. Gamitin nyo muna yung ultimate bago kayo mag-flicker para mas madali yung mapatama. Hindi siya ganun kahirap gawin pero kailangan nyo lang practicein. Gumagana rin yun sa second skill ni Bane. I-charge nyo lang siya tapos bago nyo ibato, mag second skill flicker kayo. Makikita nyo pa mamaya kung gaano kalaki yung tulong ng TikTok Bane. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon kailangan nyo gawin yung TikTok na yon. Kailangan nyo tandaan kung kaya nyo namang patamayan yung ultimate nyo nang hindi gumagamit ng flicker, mas maganda. Pagdating naman sa item build natin, kung mapapansin nyo, hindi ko agad binuo yung boots. Maganda yon para madagdagan pa yung sustain natin sa lane kapag inuna natin yung Clock of Destiny. At dahil hindi naman natin kailangan agad ng cooldown reduction sa early game, kaya mas magandang unahin din yung Clock of Destiny. Lightning Truncheon naman at Holy Crystal para sa additional burst damage at yung dalawang huling item pwede nyong palitan depende sa sitwasyon. Isa pang advantage ng ultimate ni Bane, gumagana rin yun sa mga tower.
Kaya kung napansin nyo, nag-deal na tayo ng damage sa tower tapos pwede pa natin maklear at mazone yung mga kalaban. At dahil nakapokus yung kalaban natin sa top lane, kaya pwede na natin basagin to tapos kumuha na rin ng turtle. Isa pang kailangan nyo tandaan kapag gumagamit kayo ng Bane, hindi makunat si Bane. Malaki lang yung bumabalik na HP dahil sa second skill niya. Kaya ibig sabihin, hindi kayo dapat basta-basta lang pumapasok. Kayang-kaya nyo ma-burst agad yung kalaban pero kaya rin nila kayong i-burst kung wala kayong second skill. Kaya hanggat maaari kung wala kayong second skill, huwag kayo basta-basta magpapahuli sa kalaban. Sa sitwasyon na to, dahil nakuha na natin yung objective, ang priority natin dito is i-pressure yung lane tapos tumulong sa ibang lane. Kapag mas nauuna tayo mag-clear ng lane, mas madali nating matutulungan yung mga kakampi natin. At kapag natutulungan natin yung kakampi natin, mas madali tayong makakakuha ng objective. Doon tayo sa taas ko. Tayo punta. Tsaka. Andiyan yung Chu. Master, ingat ka. Sa bush, Sige, sige. Master. Ult is ready. Pwede natin go to eh. Tara. Tara, Nixo. Spree. Kuha tayo dito. Okay. Basag mid, basag mid. Basag yung mid. Basagin yung mid. Mid push me. Nasa taas sila. Nasa top yung tatlo daw. Gagi. Sorry. Last one. Wala pang flicker eh. Push na lang, push na lang. Tapos baba. Team destroyed the turret. Push mo na yun sa baba, Ako tapos sa push baba, kami ako sa sa taas. baba. Natin kung uusog siya na. Wala, ayaw. Ayaw mag Tara na yun. Uy, dito pala. Abantihan ko na sa likod. Kasi dito rin yung Papatayin natin turtle to, eh. guys. Hindi yung SS tayo. Flicker na to. Push nyo na yun, push nyo na yun. Your team destroyed the turret. Tara, turtle. Patay na yung isa. Yun lang. Okay, sorry na agaw. Turtle ah. Patay Ay, rin baba. ako sa Bruno. Ang damage yung Patay. ginagawa mo. Wait lang, question mark ko yan. Agilit. Restock pa nga. Walang damage. Push first. Kuha natin ng ano. Kuha mid, tas taas. Kaya ako mag-dep sa mid. Ito na. Mega kill. Wala pa akong flicker eh. Kuha na lang taas, taas na lang taas. Uy, nagis mo Sorry, ako. sorry. Uy, layo, layo, layo. Basag Push na nyo lang, mid, tas basag. taas, taas din. Eh, taas kayo, taas kayo. Basag na taas, harangin ko na dito. TikTok oh, TikTok ah. Wow, TikTok. TikTok eh. Ito, Killing spree. pwede dito. Ah, kabila duman. Hindi ako pinapo. Ay. Uy, hindi ako napag-flicker. Ay, nag-cooldown. Nag-cooldown yung flicker ko. MM nila, MM pre. Turtle mo. Ay, lalord tayo. Mag-lord tayo. Walang top oh. Lord na, lord na. Busog ko tang baba. Bakit dito master ah? Ay, oh. Ako dyan. Walang Esme. Nasa akin sila, nasa akin. Bibigay yata nila yung turtle. Dito pa Jam. rin yung Bruno. Dito pa rin yung Bruno. Okay, sorry. Kuha niya na yan ah. Ay, wag clear mid. Wag clear mid. Wag clear mid, Lodi. Wag clear mid. Wag clear mid. Side lang, side. Pa-clear ng side para sabay-sabay. Dito top Esme. Agis ko Nixo, yung isa. alis ka dyan, Nixo. Hindi alis ko ka kiniklear inagis ko yung minion natin para ano. Hindi mamatay agad yung mid. Masyado pa rin na. Nabawasan kasi niya kaya masyado pa rin maaga. Pero pwede pa rin tayo pumasag.
Basag. Patay na. Tower ta. Side pa. Team destroyed a turret. Bakit ang tower? Ba't doon ako dumaan? Tara, Nixo. Kaka-flicker ako. Agis. Tayo. Walang ano yun eh, SS yan. Magkaka-flicker ako, may Bruno pa, tara. Tara. Hindi ako nakapag-flicker. Kaya. Patay na. Yun ang TikTok ko. Uy! Isa pa bro, di Patay pa. agad ako ng Brody. Masyado akong focus sa TikTok eh. Natay ko lang yung Bruno eh. Yun lang, may nakita ako. May nag-TikTok. Naistan ako, nag-TikTok. May nakita ako nag-TikTok na go ahead. End na. Hindi ako yun. Sino ba yan? Nice game. Sana marami ka natutunan sa guide na to. At kung meron kang guide na gusto may pagawa, i-comment mo lang sa baba, susubukan gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.